Few months ago, nirelease ni Intel ang 12th Gen CPUs nila. Kasabay nito ang pagre-release ng mga Z690 motherboards tulad ng MSI MPG Z690 Gaming Carbon Wi-Fi at MSI MEG Z690 Unify. Pero guys, let's all face it, no? Karamihan sa atin hindi afford ang mga motherboards na yan. Pero paano naman tayo merong mas maliit or specific budget sa pagbe-build or sa pag-upgrade ng computer? Well guys, don't worry kasi MSI got you covered with their newest B660M motherboards. Specifically guys, the MSI Mag B660M Mortar Wi-Fi. In this video, I will be doing an unboxing and overview for this motherboard. And ibibuild ko na din to, so bibigyan ko rin kayo ng konting benchmark. Pero bago yan guys, good evening sa inyo lahat guys. Maraming salamat sa pag-click ng video na ito. I really appreciate it. So without any further ado, let's get into the content. Let's talk about the motherboard first. This is the MSI Mag B660M Mortar Wi-Fi. Teka lang, tanggalin naman sa kahon. Ito guys ang isa sa mga bagong motherboard ni MSI para dun sa mga Alder Lake CPUs ni Intel. From the product name guys, no, B660M, so this is an MATX motherboard. So unang tingin nakakalain yung sobrang budget nitong motherboard na ito. Well, technically, isa ito sa mga budget motherboards ni MSI para sa Intel platform. Pero huwag nyo ismulin ng motherboard na ito dahil maliit at budget man, this motherboard is built different. With its 8+8 EPS power connector, walang problema sa motherboard na ito ang pag-overclock. Dagdag pa dito ang malalaking VRM heatsink to help dissipate heat kung gusto nyo mang mag-overclock. Hindi din kayo talo sa aesthetics ng motherboard na ito dahil meron itong white accent sa I/O cover, VRM heatsink, M.2 SSD heatsink at chipset heatsink na napakaganda pag pinares sa halos lahat ng color scheme na gusto nyo. Para naman sa connectivity sa I/O port, meron itong 4 na USB 2.0 Type A ports, 3 USB 3.2 Gen 2 Type A ports, isang USB 3.2 Gen 2x2 Type-C ports, isang display port at isang HDMI port, 2.5 gigabits per second LAN port, Wi-Fi antenna connectors, 5 3.5mm audio ports at isang optical SPDIF out port. O diba guys, kita nyo na, kahit pa MATX at targeted towards budget build ang motherboard na ito, sobrang feature-packed pa din nito. Aside from the motherboard guys, I will also use the Intel Core i5-12400 CPU. Isa ito sa bagong lineup ng Intel CPUs sa kanilang Alder Lake family. Meron itong 6 cores and 12 threads. Yes, hindi ito hybrid so wala itong efficiency cores. Puro performance lang. Clocking in at 4.4 GHz boost frequency, ang CPU na ito ay swak sa budget to mid-level build na gagamitin sa gaming or light video editing and even light streaming. Syempre guys, kahit pa gaano kaganda ang CPU natin, baliwala ito kung hindi natin ititreat ang temperatures nito. So guys, to cool down our CPU, ang gagamitin ko ay ang MSI Mag Core Liquid 240R all-in-one liquid cooler. Ang cooler na ito ay more than enough para sa ating CPU, especially kung hindi naman tayo mag-overclock. Pero kung gusto nyo ng same build na ganito, okay lang yan dahil ang CPU cooler na ito ay future-proof. Pag nag-upgrade kayo ng CPU, pwede nyo nang hindi palitan ang cooler nyo, so mas tipid yun. Next guys, for the memory naman, ang gagamitin ko ay ang Kingston Fury Beast DDR5 memory. Ito ay 32GB 2x16GB kit, clocking in at a whopping 5200 or 5200 MHz with CAS latency 40 at 1.25 volts. Grabe guys, ang memory na ito ay talaga namang beast. Next, for the graphics card naman guys, pinadala din ng MSI ang RTX 3060 Gaming X 12GB. Ang video card na ito ay merong 12GB GDDR6 of video memory at boost clock hanggang 1837 MHz. Ito ay powered by 1 8-pin and 1 6-pin PCIe power connectors. Meron din itong 3 DisplayPort at isang HDMI port. Last but definitely not the least guys, syempre gagamit tayo dito ng power supply. Kasi kung hindi, well, hindi ito gagana. Gagamitin ko ay ang MSI Mag A650BN power supply. Ang power supply na ito ay merong 650 watts at 80 plus bronze para sa kanyang efficiency rating with pure black cables para sa mas magandang aesthetics ng build. Now guys, ito na ang lahat ng components na gagamitin ko. Kung mapapansin nyo guys, wala ditong case. Wala namang problema dun guys kung walang case kasi, well, magta-turn on pa din naman ito kahit wala nun. For the storage naman, gagamitin ko kasi ang personal storage ko kaya hindi ko na sinama sa introduction video. So guys, give me some time lang muna to set everything up and to do some series of tests
Then after nun, ipapakita ko na sa inyo ang results. And now guys, everything is done including sa setup, sa build, and the benchmark. Sabi ko sa inyo guys, pwede itong i-turn on kahit pa walang case. Ang kailangan nyo lang, honestly, is the proper knowledge kung paano yung gagawin nyo. Pero pag alam nyo naman yung gagawin nyo, hindi siya mahirap. And also, hindi naman siya nakakatakot. Okay? Huwag kayong mag-alala. Fine. Okay lang yon. Pero bago ako pumunta sa resulta, gusto ko lamang muna magbigay ng maraming salamat sa MSI Gaming Philippines para sa video na ito. Really appreciate it. Pagpasensyaan nyo na guys pag kung may mga lumilipad-lipad kasi malamok. Wala mang bago dun. So without any further ado guys, ito na yung mga resulta ng benchmark. And there you have it guys. O diba, kung nakita nyo sa benchmark o based dun sa resulta, this CPU and motherboard combo can pretty much do 1080p video editing or even 4K. No, yun nga lang ay kung meron kayong time maghintay kasi 4K matagal mag-render niya. And base dun sa resulta ng benchmark guys, this CPU, the Intel i5 12400K, can even do light live streaming. Together guys with the motherboard, CPU cooler, and memory, grabe all goods na kayo. Guys, kung interesado kayo sa mga components and parts, peripherals na ginamit ko for this setup, just click the link in the description down below. Nandun guys ang mga LAZADA affiliate links ko na ginamit ko or pinakita ko dito sa video na ito. So kung trip nyo guys yung mga components dito, please buy using my link. It helps a lot. And as usual guys, please hit the like button kung nagustuhan nyo. And kung hindi nyo naman nagustuhan, you can dislike it. You can do whatever you want. It's a free country. Pero like nyo na lang. Please like nyo yung video kasi nakakatulong yung sa algorithm. And guys, comment kayo sa comment section down below. Let me know guys kung na-try nyo na bang mag-open ng PC or nag-open ng setup nang hindi gumagamit ng case. Okay, parang ginawa ko dito. Na-try nyo na ba yun? Kamusta yung experience nyo? Let me know sa comment section down below. And also guys, don't forget to subscribe dito sa channel ko kasi napakarami pang tech-related videos as well as unboxing reviews, unboxing and first impressions, tapos mga PC building videos coming up very soon. And also guys, yung podcast is gumawa ako ng panibagong channel, podcast channel. So, kung gusto nyo yun guys, click the link sa description down below. Tapos, ayun, mag-subscribe kayo doon. So, yun. So, ayun na nga guys, maraming salamat sa panonood. Once again, my name is CJ and magkita-kita tayo guys sa susunod kong video.